What's up mga ka-charzzz? It's me again, Julven. It's me again for another vlog, Charles. Alright mga ka-charzzz, it's been a while na wala kita ka-vlog because wala tayo laing-laag na hitabo. So for today's vlog, it's all about laag na po siya here at Bless Amaris Sunrise Resort. So the reason why nailaag today or it's because naay nag-birthday na po sa team, sa members sa team Halab. As usual, Team Halab akong kauban for today's vlog. Yeah, and we're here at Balyangaw. Ang the resort nga karon pag kita nakabalik og vlog mga ka-charzzz because wala kita laing-laag because I am so busy with my life. Kaya nag-start na ang klase, ang start ng duty sa school. Karon I have that time because it's weekend and I'm free to go. It's weekend. Since mao ni akong first vlog after sa pinaka months or wala ko ka vlog, I would like to shout out sa akong mga kauban sa during the PIAC INSA training last July 15. Sa akong mga kauban dito nga nag-train mga teachers. Hello, shout out to inyo tanan sir and moms. Welcome to my vlog. Sa mga wala pa kaanid diri sa Miss Ok, mga viewers na ako Charmer gives the so wala pa kaanid diri sa Miss Ok, try to travel Balyangaw because they're offering you a lot of spots, especially their beaches. First thing to do is mag-set up sa tent and I will be sleeping with Moreds, yes, is Moreds, Jiro. Siya ko kawan sa tent, kaya wala mo siya laing tent. Wala mo ko tapat sa content, sa ako lang akong tapad. Kumasa dalang boyfriend dito, wala tayo may tapad, my God. Hi vlog! Kami din diri. Why? Just go. So nag-expect naman kong humingaw ang sunrise these days kay pandemic, dayon, layo. Pero na-shock na lang may kinaghan kay ang tao diri karon. 5 minutes later. Ano ni ang ambience diri pagabiin na, lami na kayo chill dito sa may beach dapit, oo. Yon. Wow! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Asa man ka, bes? Ginagawa mo! Asa ka, oy? Asa ka sa laing table? Wala ang chicken cordon blue. Masa yung magpanghayo? Salamat! Thank you kaayo. Thank you so much! Happy! Ano mo dire? Happy birthday! Happy! Happy! Happy birthday! Nani nga birthday mo. Last nani nga birthday nimo. Last nani. Last ka birthday. Last ka birthday nimo. Happy birthday! Oh, okay na. Hello! Malalamig kaon kung mag-chill at this moment. Kay lamig kaya ang panahon, wala yung may hangin, wala yung kusog na balon. So lamig kaya ang beach. Night swimming is worth to take. Hello guys! Hi! Hello! Hello mga ka-youngers! Hello! Welcome to Sunrise! Wala akong mga kauban diri sa beach. Diri sa may mag-chill, mag-chika-chika lang sa dagat. I-feel ang weekend vibes diri sa sunrise. A few moments later. Wow!
Good evening, ladies and gentlemen. We are live here at Sunrise. Ayan, so nagkakaroon po tayo ng Miss Gay Hulbot-hulbot 2021 Animal Division. And here are our lovely candidates in their production number. Here are our not so lovely candidates in their production number. Afghanistan! Picking it up, I'm loving, I'm living, I'm picking it up. Wow! Picking it up, loving, I'm living, so just turn it up. Drop top Porsche, rolling on my wrist, diamonds up and down my chain. Wow! Hola, I'm Miss Fabiola Perez Rabirosa. Arriba, Chihuahua, Viva Mexico! Hola, hola, hola. Representing. Hola. Oh, go. From the land of Japan, Maria Ozawa, Naruto Shippuden ×2 Japan! Yakisoba noodles, Korea! Wow! Production number, mga kaibigan, ayan. So, mamimili po tayo ng ating top 5. And of course, ang taong bayan ang magdi-decide kung sino-sino ang makakapasok sa top 5. So, we're going to hear their votes. At ngayon, ang unang makakapasok para sa top 5, number 09. Is there 7? Number 7! Okay, number 7! Wow! Thank you! Number 7, pasok na siya. So, this time, mamimili ang ating madlang people kung sino ang susunod na makakapasok. At ang susunod na makakapasok natin, number... Unsa tong tuyo?
Number 3. Pasok na ang ating number 7 at number 3 ngayon. Makakapasok pa kaya ang ibang numero. Pero ngayon maswerte ka number... Number 1! Number 1! We already have 3 candidates. So ngayon makakapasok ka number... Number 6, wala pa. Number 4. Number 4. That's number 4. Ayan. We are done with our first exposure. Now, this is the second exposure, which is the swimsuit competition. Tara, nana sila. Wala na. Tulog na. Hala. Padua, boys. Boys. Ano mo na siya? Hoy! Our top 3 para sa ating swimsuit. Okay, so ask tayo kung sino ang makakapasok. Girls, atong i-ask. Okay. Natin, sino gusto mong makakapasok sa top 3? Number 2! Oh no! Ayan, so our second spot is candidate number... Number 4! Okay, so we have our last slot. At ang last slot natin ay mapupunta sa candidate number... Number 1! Number 1. Hindi ako mag-show mo. Number 1. Grabe kung mag-back out ako. Back out ko din ako ganahan ko pa. Our second runner-up will be awarded our Binibining Pilipinas 2019 Miss International Bia Agtang Santiago. This
Bisaya. Visayas, ma'am. Visayas, ma'am. Kaya. Hoy, hoy. Kaya. Matay ang Visayas, ma'am. Oh, kayo award, kayo award. Award. Ang ama award mo. I will be calling the first runner. I will be calling our Miss Gay Hulbot-hulbot Sunrise 2020. Miss Gay na gyud. First runner up. Ang first runner up na adyo siya na-shake ka ng iyahang rule if ever na dili ma-take ang responsibility being the Miss Gay Hulbot-hulbot. Ang first runner up, kung singbak ko mabangga, inig-uli na mo. Ang first runner up mo yung drive sa motor. Our Miss Gay Hulbot-hulbot 2021. From Mindanao. And be awarded by our Pilipinas Miss Universe. Ang cordon nyo! Catriona! Oh, subscribe na mo. Yeah, thank you so much, Please subscriber. subscribe this vlogger Yay! Thank you so much. Subscribe. Yeah, thank you so much. Mga offer din sa Ayun, so go. Shout out kay Jom. Region 10, 207. 207. Hindi ko na. Proud Miss Don. Tatak Miss Don. Sana natin siya ma-subscribe na akong kabagong friend rin sa pangkuan. Paglaag-laag rin sa Balyangaw. 6.5 hours later. I want you to the moon. I want you to the moon. I want you to take me home. I'm falling. Love me long I'm rolling. Losing control, body and soul. Mental for sure, I'm already yours. Walk you down, I'm all in. So last night was a blast full of fun. Grabe ang wala na ko ka-end sa ako ang pag-vlog sa kaning Miss Gay Hulbot-hulbot. Miss Gay Hulbot-hulbot, good morning. So bibo ko gabi so wala ko kanahuna og kanang kuan update after. So mga ka-charzzz man gitawag gyud siya og sunrise because the sunrise diri nga place is perfect. Ganahan kay ko magtan-aw sa sunrise and we are enjoying it with our photography. So magbaha na sa itong mga Instagram o Facebook page at sa itong photography. Right, so humana ang pag-picture-picture, humana ang pag-bonding dito sa San kagabi nga nag-party-party and the time was worth spending. Spent na mag-ayo ang time diri namo sa Bless Amari Sunrise Beach Resort. Thank you so much for the great accommodation. Lami kay among night, lami kay among pag-spend it. Thank you so much. Till next time mga ka-charzzz, thank you so much for watching. Bye-bye!